Hi guys, welcome back again to my channel. My name is Jay and it's home cooking time again. For today's recipe, I will going to show you my version of lobster aglio olio. Since marami tayong natirang lobster kahapon, so now we're making this lobster aglio olio. Actually, aglio olio is an Italian word. This basically came from Naples. This recipe is from Naples, Italy. Which aglio olio means, the aglio means garlic, olio means oil. So this recipe is very simple. It only comprises of almost 3 recipes: the oil, the garlic, and the pasta. But since we're doing this my version, we are going to add some additional recipes. So here are the recipes that we will be needing. We have olive oil, we have lots of garlic, we have this angel hair pasta. We're going to add this chopped lobster and some mushrooms. Okay, you can also add some Parmesan cheese, and me, I'm going to add also pesto sauce just to eliminate the fishiness of the lobster, para lang ma-even out yung ano niya, yung pagkamalansa niya, kasi syempre seafood siya. So kailangan natin siyang ma-even out. Okay? So let's start cooking my version of lobster aglio olio. Okay, ang dali lang nito, sobra. Parang this is one of the easiest pasta recipe that I made. I haven't tried it with the lobster, but I have tried it with the mushroom. So this menu is a shout out to my pamangkin. Favorite niya ang aglio olio. My pamangkin Ella. Sobrang favorite pamangkin ko siya, kaya lagi siyang sinashout out. So first, magpainit tayo ng pan. So medyo mainit na siya. Lalagay lang natin yung maraming olive oil. So there. Yan. So yan. Lagyan na natin yung garlic. Mainit na yung oil. So lalagyan natin yung minced garlic. Actually, ito, hindi kasi ako nag-chop ng garlic. Yung ginagawa ko sa garlic, pinapound ko talaga siya ng mortar and pestle para yung flavor niya ay kapit na kapit. Bawang daw dapat binubuhos or sinusugatan. Parang puso natin, minsan kailangan masugatan para mas lalong matutong magmahal. Ganun. Drama. So, yan. So, this mini kitchen setup this is a makeshift setup just for my vlogging. This is not my real kitchen. So, bear with me if the space is very small. So, ayan. And then, nilagyan natin yung mushroom. Ayan. Optional yung mushroom, pwede nyo hindi lagyan. It depends on your preference. Pero ako gusto ko kasi yung flavor ng mushroom sa pasta. So, ayan natin yung konting mushroom. Ang bango talaga ng mushroom kapag dinilito sa oil. So, yan. Medyo nakakangawit. Yan. So, kapag medyo wilted na yung mushroom ninyo, yung medyo lumiliit na siya, or kumbaga luto na, in other words, wilted, wala na siyang, doon na siya malaki. Ayan. Lalagyan tayo ngayon ng konting pesto. Siguro isang teaspoon lang ng pesto. There. Now, nalagyan na natin yung lobster. The lobster is just leftover from my last vlog. So, at least di siya nasayang. So, mayroon ako natirang 2 lobster tail kahapon on my vlog. So, since the lobster is already cooked,
Lalagyan natin siya ngayon ng... Ito, ano na rin to. Optional na din yung chili flakes. As I love spicy food, naglalagay din ako ng chili flakes. Ayan. So, ayan. Amoy niyo siya. Ang bango. Bango amoy niya. Dali lang to. Promise. So, ayan. Medyo medium lang yung heat ng pan para hindi mag-stick sa ilalim ng pan yung mga meat and yung bawang. So now we're ready to put in our angel hair pasta. So yung angel hair pasta, napakadali lang nitong lutuin. Parang 8 to 10 minutes lang to, depending on the cooking instruction. So yan. So since luto na yung pasta natin, ako ay normally mix the pasta with the ingredients already. Hindi ako yung pinapour ko pa yung ano. Hindi ko hinihiwalay yung sahog sa pasta para ma-absorb ng pasta yung mga ingredients. Ayan. Kaya nagpalit ako ng ng panghalo para mahalo natin yung pasta. Ayan. Nakikita nyo ba? Parang ang dami na ng pasta. Ay, bali, ma-adjust naman natin yan later. Lagyan ng salt. Ako ang ginagamit ko, Himalayan salt. Yung pink salt. Konti lang kasi maalat naman na yung meat. Yung meat natin medyo maalat na. So, konting lang. Das kasi ako magtimpla. So, there. Dito ko lang ito sa pan and we're going to taste this. So now we're going to taste my version of Lobster Aglio Olio. Ang hingay na sabi ba? Okay, so continue na. Oh my god. Bumusok pa siya. Nakikita niyo ba yung busok? Yan. Damayan ko. Nakasigutom na ako eh. Masarap din to siya sa sa garlic bread. Ano siya lagay ng pepper, cracked pepper. Kung mahilig kayo sa pepper, ako mahilig ako dyan. Then, little bit of olive oil. Drizzle. Depending sa preference niyo. Parang kami ako ng mali. And then, parmesan cheese. Ayan. Parang medyo. Let's get a piece of them. Oh my god. Let's get a piece of everything. Dramatic man. So, syempre, big bite. Oh my god. Big bite. Sabi ko nga. Sabi ko. Delicioso. So, ang Italian ng delicious is delizioso. Delizioso. Sarap. Ilang maubos ko yun. Delizioso. Delizioso. Sarap. Ang simple lang ng recipe. Napakadaling lutuin. Parang 10 minutes kapag luto na yung pasta. Parang wala pang 20 minutes to. Sarap. Himik na. Sarap ito pag may bread. Wala akong bread. So,
Halfway na siya. Ito tayo. Diba? Ang perfect na pag meron kayong mga biglaang bisita. Yan, tapos ang meron lang kayo sa bahay ay bawang mantika at pasta. Sobrang perfect na to. Sobrang galit. Lobster. This is quick and easy. Aglio Olio. Intimidating lang yung pangalan niya, si Aglio Olio. Pero napakadali lang palang gawin. Akala ko dati, ano ba Aglio Olio? Lalo pag mga restaurant quality Aglio Olio. Ang hirap niyang ganyan. Yummers. Yummers. Laki sumubo eh. Sarap. This is yum. Ang sarap ng addition ng chili flakes. Comment down below what is your favorite pasta recipe. Kasi mahilig ako sa pasta, sobra. Like, din ako mag-invento ng mga pasta. Kasi maganda pag gusto ka lang. Nakaka-explore ka ng mga recipes. Kapag tayo konti. Ay, pepper. Oil. Dan. Parmesan, of course. Sarap. Grabe. Ano ba yun? May bangaw. Bangaw lang ba tayo? Walas ka dyan. Ako ng bangaw sa camera. Lusha. Sarap. So there guys, if you like this video, please give me a big thumbs up. And if you're new here, please consider subscribing. Click the bell button to get updated of my videos. And see you on my next cheat day. Bye cheaters!